May kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Maricar! Halika dito sandali. May gustong kumausap sa'yo. Pigilan niyo ako! Ibabalibag ko yung babaeng yan! Bakit? Ano yun? Ikaw daw yung nakatapon ng kape sa table ko? Ha? Oh, ano? Magtatanga-tangaan tayo rito? Tingnan mo yung table ko! Marikaro! Tingnan mo! Pero wala naman akong natapos. Alam mo ba na isang linggo ko nang trinabaho yan tapos sasayang lang dahil sa katangahan mo? Kasama, kapiling, kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like Super Legit and All, Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Oy, shout out sa lahat ng mga pinapakinggan din tayo via Love Radio app. Ayan, may nakapagsabi sa akin, isa sa mga kaibigan ko kasi, nagda-drive siya na, ang tawag doon, pahinante ba? Pag nagda-drive ng bus. Oo, so nagda-drive siya ng bus. Grabe yung mga kaibigan ko, no, driver ng bus, pahinante, driver ng truck. O bakit, why not? 'Di ba? Kasi sila talaga yung mga legit na pwede mong maging kaibigan. Oh. Tsaka wag ka mayayaman yung mga ganyan, promise. Loki-loki lang yung mga ganyan, pero sa mga inuman, ako handang-handa ka niyan, ilibre. Oh. O mabalik ako, yung isa sa mga driver kong kaibigan, sabi niya, "Uy, napapakinggan ba yung boses mo nationwide?" Sabi ko, "Bakit?" Kasi nung bumibiyahe ako pa uwi ng Bicol, yung isang bus na nirelyebuhan niya daw, nakatutok sa Love Radio, specifically paggabi na ito. So, siguro kay Rocky Terra na ito, hindi niya lang nabanggit. Tsaka kay Titan Jello. At sabi ko sa kanya, okay, napapakinggan kami via Love Radio app din. Yan. Oo, pwede nyo na kasi kaming i-download. Mukha na kaming mga AI. Pwede nyo nang i-download yung Love Radio app namin via Google Play and App Store. At alam mo, gulat na gulat talaga siya. Pwede na pala. You heard it right, mga kabisyo. Napapakinggan tayo nationwide at ang yabang worldwide. 'Di ba? Kaya wala na talaga kayong taka sa boses ni Konyo Bicolano at sa boses ng mga Love Radio DJs like Super Legit and All. O mapa sa Metro at Mega Manila man yan, o lalabas man kayo ng probinsya or wherever you are, pwede nyo kaming makasama. Ganon din ang mga drama natin dito sa Dear Love. Kaya shoutout sa lahat ng mga mahilig magdrama dyan, kasama si Konyo Bicolano, outside man yan or inside ng Metro at Mega Manila. Naku, maraming salamat sa pagtutok ninyo. Anyway, panibagong araw, panibagong dramahan na naman ang ating mapapakinggan. At syempre, itong drama na ito ay napapakinggan din, ng mga drivers, ng mga opisina, ng mga schools and all. Speaking of opisina, siguro itong drama natin ngayon kasi kape, 'di ba? Aminin po natin, katulad ni Konyo Bicolano, ni Kim Chino, sino pa ba yung mga DJs dito? Ay, Rocky Terra, na mahilig sa kape talaga. Tanya Chinita, Nicole Yala, talagang hindi nagfa-function hanggat hindi kami higop ng kape. Oo. Nako, aminin po natin yan. Kaya sa mga katulad namin dyan na binibigyan ng buhay ang katawan sa pamamagitan ng pagsursup or paghigop ng kape, para magkaroon sila ng enerhiya sa araw-araw nilang trabaho. Nako, shout out sa inyo. Dahan-dahan lang. Oo, dahan-dahan lang sa pagkakape ninyo, lalo na dyan sa opisina, nakakailan kayong baso. Mamaya kayo na yung pagkapehan. Ay nako, mga kabisyo, usapang kape o usapang opisina. Nako, yan yung aalamin natin sa aking pagbabalik dahil yung kabuuan ng ating drama na ang ating pag-uusapan, pagchichismisan at mapapakinggan. Nabubulol pa ako. Ay nako, kasama nyo pa rin po ako, ang inyong uragong broski like Super Legit and All, at samahan nyo po akong buuhin ang drama na yan. Mapapakinggan natin yan nationwide at syempre dito sa radyo, at mapapanood din sa aming Facebook, TikTok at YouTube live maya-maya sa aking pagbabalik. For now, nakasama nyo po ako at ito ang paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Bye!
sake!